Pinoy Bus Driver TV. Apo, pobre na. Ah, Apo, pobre na. Jose. Sako, Jose. Jose. At Korea. Strong.
Tricycle, walang ilaw. Sabay na ako yan. Hindi mo makikita yan. Akala mo may slowmo yung stop. Ay, ako. Akala nila. Kung kaya nila walang ilaw. Siguro. Sa San Fernando, Camor Resort, Bicol. Ano pa, pipila tayo. Pipila tayo dito. Ako. Nauna ko na tayo yan. Pero, not so, na Silver Star. Wala. Ayaw po mag-CR dyan. Mag-CR na po. Nakasunod dito. Siguro, yung batlong. Meron po tayong 4 na oras. May 4 na oras po tayo. CR no? Maraming gusto dito sa Fernando, ano pa pa diesel? Ayan. Okay. Si Mr. Itang kasi Del Pilar. Dito na mo? Dapo yan magsit, Davao. Davao. Mamaya, daanan natin yung Rentusis kung ano pa ba sa Milaor. Sakto lang sa 8,000. My God, tama lang. Bullshit at ayan yung bullshit 8,000. Sa may radio station.